what's up mga meg? So karon kay mga tume sa baybay. Usam ka. So sa mga nangutana. So sa mga ang binabita di ako'y daba. Tio. Eh, Lang. Para mag-badminton ka. so karon kay magbenton mi sa dagat no kay. So sa mga nangutana nga pwede ba may makakuan sa baybay, makaadto sa baybay kay pwede ra may makaadto. Kay bahala mag social distancing ra gid mi. So go let's. So nanghunong pa mi diri no kay wala pa sila. Nangawa sila kay gauna ko namin. Namin sa kalsada lapit. So paabot sa amin nila. Pasensya sa kung nanguruno kay digdig kayo kuan. Diba ko pa ko nagtangkap ko buhok. Hoy. Hey, what's up? Heza. Daka, hindi kong buhok ko. Hey, what's up? Jay Guapa. Hey, what's up? Mga Meg. Hala, pisko. Para sila. Chin-chin! So, padong na sa kabaybayon. Sa kabaybayon na doon sa dagat. Sa Dubai, doon sa baybay. The Mount Canlaon. Ito kasi si auntie. Kaya mo tabang kagaswat nits. Di. Ay! Tabang lang sa ligo. Hi! We're in Iceland. Oy, sorry. Nitch! Amo ang mga basa gihapon. Dili ni kuan ma, illegal. Nitch! Okay, sasaya nits. So guys, mauna ni amo ang mga bus. Di kong tabagan sa kay gamay pa ko. Ay, sa no? Nya ko Nitch, dako man ko Nitch, dili ko motabang. Ang kapulan man. Ay! Ale. Asa? Chin, wasa pa ngamig sa oh. Ay, wasa pa ngamig. Silubas slipper kay sakit na. Silubas slipper. Silubas. Ayos ako yung kuyog. What are you doing, Ate Nitch? Ano ka, Ate Nitch? Pagstura-sturya po, Ate Nitch. Dalain na sa imong buhok. Taro nga ba na? Gina, Ate Nitch. Kuan, gadwa ko ba? Chin! So, dari may manguhag kaskas dahil no? Kanang manguhag may kaskas. Ali, bebe! Hello, kay nabi iho dira. Sige. Nababay, ato na mi. No, ato na mi. Magpit!
Dagan ni istorya, no? Later. So time lapse muna tayo guys. Time lapse ba? Asan yung time lapse to? Time lapse. So, good evening, Mamek. So, karon kay manguli kami kay naghakot. Pero labag sa loob ni Nitch, di pa siya gusto muli. Pero kailangan nang umuwi kasi